Okay? So, gagawin kong tatlo. Okay, find the resultant. Let's say that's vector A. So, meron siyang 20 newtons at 130 degrees. And then vector B is at 40 newtons at 20 degrees north of west. And then C, 30 newtons at west 40 degrees south. Ayan. Okay, so we are given three vectors. Ayan, and we want to find the resultant of these three vectors. Okay. Ayan, class. Di ba, napag-aralan natin before is we need to find the components of the vectors, di ba? Components of the vectors. Yung kukunin natin yung A of X at saka A of Y, and then yung B of X and B of Y using yung formula na may cosine and sine. Okay. Para hindi na kayo masyadong nag-iisip ng mga iba-ibang, let's say yung mga yan. Okay, halimbawa, ito wala tayong problema dito. So ito, didirect lang natin siyang i-cosine at saka isa-sine. Ang problema natin itong dalawa. Okay lang naman na idiretso natin yung 40. So example, ito wala tayong problema. How about yung B? Paano natin kukunin yung B of X at saka B of Y? Or yung components ng B? Di ba tinatabulate natin? So paano natin kukunin yung B na 40 newtons at 20 degrees? Pwede bang gamitin yung B of X is 40 cosine 20 at saka yung B of Y 40 sine 20. Pwede bang gamitin yan? Kung tinatanong nyo ay pwede naman. Pwede naman talaga. Pwede naman talaga silang gamitin. Kaya lang, meron pa kasing iniisip pag ginamit nyo yung mga yan. So, halimbawa, ginamit natin. So, isa-solve natin, di ba? So, halimbawa, isa-solve natin. That's 40 cosine 20. So, that is, based sa calcu ko, 37.59 newtons. At yung isa, 40 sine 20. That's 13.68 newtons. Ang tanong, ano bang sign nila? Plus minus. Diba? Plus minus ba? Or tama bang BY ito? Tama bang BX ito? So, hindi ka sure, di ba? Hindi tayo sure. So, kung ipa-plot natin yung B, wala tayong problema. So, ipa-plot natin yung B. Okay, so nasaan ba ang 20 degrees north of west? Okay, anong reference natin? West. West. Diba? West siya. So, tapos, papunta siyang north. North. Ayan. So, that means, nandito yung ating 40 newtons, 20 degrees north of west. Ayan. Okay? Kung titignan natin, nandito ngayon yung B of X. So, nandito yung B of X. Tapos, nandito yung B of Y. Para malaman niyo exactly, so, dapat, kung cosine yan, 20, dapat yung cosine na yan, yung 29, nakadikit siya sa x-axis, which is tama naman. Okay, tama siya na 20 degrees yung gagamitin ninyo. Tama. Okay, ang problema, saan ba papunta yung B of X? Hindi ba papunta siya sa kaliwa? So that means, susulan natin dito, dapat ito negative. Ayan. Kasi, check natin siya na dapat, ayan, pa-west siya. So, in-expect natin na negative yan. Okay? At the same time, yung B, so since pataas yung BY, so therefore, positive talaga yan. So, tama na positive siya. Okay. But 40 degrees ang sinula ko dito. This is 14 newtons. This is 20 degrees. Ayan. Ayan.
So, ang tamang bx is negative at ang tamang by ay positive. Nakuha nyo ba? Okay, ano ba yung mas madali? Ito yung sinasabi ko sa inyong hindi mo na iniisip kung positive ba siya or negative. Yung calcu na yung magsasabi. So, ano na lang dapat gawin? So, ang dapat gawin ay lahat ng angles ninyo is gawin nyo na lang silang ganito. Number. Na number na ibig sabihin, naka-refer lahat sila sa positive x-axis. So, ang gagawin natin is, yung mga angle na yan, okay, i-convert natin sila as a number. Okay, yung mga direction na to, i-convert nyo sila as a number na nanggagaling sila sa positive x-axis. So, halimbawa, dinowing natin ito. Ayan, ito, mula dito, papunta dito, anong angle yan? Diba? So, anong angle yan? So, kung titingnan natin, kung 20 degrees ito, tapos itong buong ito ay 180, kung ito ay buong 180, tapos 20 yon, syempre ma-minus natin yon. So, ito ay 160 degrees. Ayan. So, pwede nating palitan ito or gawin lang natin siyang 160 degrees. Ayan. 160 degrees. Para wag nyo nang gagamitin nun ito. 160 degrees na lang. Okay? So, iti-test natin. So, ibig sabihin, ang b of y, ang b of x natin ay equal siya sa 40 cosine 160. So, that's equal to, ayan. Kung ano man ang lalabas sa calcu nyo, yun na yung sagot. Times cosine 160. It's negative 37.59. Ano yung b of y? So, that is 40 cosine 160. So, that's equal to 40 sine 160. Okay, 13.68 newtons. Di ba? Nilabas na niya yung negative at saka positive. Okay? Kaya, ang maganda ay lahat muna ng bago kayo magsimula doon sa vector addition at meron kayong mga ganitong given, i-convert nyo na muna yung mga signs nila. Okay? Okay, may tinatype si Jorish. How will I pronounce your name? Anon ba? Anon? Tama ba ako? Tama ba ako? Anon? Okay. Anon. Okay. Okay, sige. Okay? O, sige. So, let's try naman yung C, vector C. Okay. So, yung vector C naman, okay. Pwede rin gamitin yung 40 degrees. Kaya lang nga, yung sinasabi ko kanina, so hindi kasi natin alam kung ano yung positive at saka negative. So, ang gagawin na lang natin is i-convert din natin yung 40 degrees. So, kung i-convert natin yung 40 degrees, nasan ba yung west, 40 degrees south? So, west, nandito yung west. Tapos, pupunta ka daw ng south ng 40 degrees. So, papuntang south. So, kasi ito yung south. So, ito yung 40 degrees. Ngayon, anong angle mula doon sa positive x-axis papunta dito? Ayan. Okay? Since mula dito hanggang dito is 180 degrees, tapos may i-add ka na 40. Tama ba? Mula dito hanggang dito, 180, pero hanggang dito ang kailangan mo na may additional na 40 degrees. So, yung buong angle natin yan ay equal sa 180 plus 40. So, that's equal to 220 degrees. Okay.
Okay, so that means pwede na nating idiretso na ang CX ay 30 newtons cosine 220 and then yung CY natin is 30 sine 220. Okay? Ganun. Or susulat ko dito. So we can convert this as 220 degrees. 220 degrees. Para diretso natin siyang ilagay doon sa formula natin ng sine and cosine. Okay, pero syempre class, I will expect na magta-tabulate pa rin kayo kasi mas madali kasing i-analyze siya pag nakaganyan sila. Okay, so ito yung mga x tapos nandito ang y. Dito yung A, B, and C. Ayan. Pag nakuha nyo na yung mga angle na yon at saka yung mga magnitude, so ang gagawin nyo lang, so itatype nyo dito 20 cosine 130, 20 sine 130, and then 40 cosine 160, 40 sine 160, 30 cosine 220, and 30 sine 220. Ayan. And then you just compute. Though na-compute na natin yung B, yung A hindi pa natin na-compute. So compute natin yung A, 20, na-complex naman pala ako. 20 shift 130. Ayan. So 20 cosine 130 is negative 12.86. And Y naman is 15.32. Itong 40 na compute na natin kanina, ayun sila. So negative 37.59 and 13.68. And then ito hindi pa. 30 cosine 220. So that's negative 22.98 and negative 19.28. Ayan. Ayan. Para pag in-add ninyo, kasi nandito yung resultant, i-add nyo lang silang diretso. So negative 12.86 plus minus 37.59 minus 22.98. So that's negative 73.43. Okay, how about Y? Can you compute it for me?
Okay, so what's, okay, so, tama, 9.72. Okay, thank you. Ayan. Okay, so that's the magnitude of the result, the components of the resultant vector. Ayan. So if you want to find the magnitude of the resultant, so the magnitude of the resultant is equal to the square root of negative 73.43 squared plus 9.72 squared. So the resultant is equal to, Anon, can you continue with the computation? If you may, please. Okay, tama. 74.07 newtons. Okay, so that's the answer. Ayan. Okay, next. We want to find the direction. So arctangent of y over x. So 9.72 over negative 73.43. Ayan. Okay, so what's theta? Yan. O sige, habang kino-compute ninyo, class, let's reward you for being here with me. No, I will not forget your names. Okay. So, tanong, tapos na ba tayo? Hindi pa. Because we need to verify. We need to verify first. Is this ito wala tayong problema dito. Ang problema natin kasi ito ba yung tamang direction na hinahanap natin? Okay? Ito ba yung tamang direction na hinahanap natin? So, kung i-check natin, anong quadrant ito? If we will draw the x and y plane, nasaan ang negative 7.54 degrees? Negative. Okay? Kung i-plot natin yan ay negative. So that means, ganyan pala, pa-clockwise, di ba? Pa-clockwise. So that means, mga nandito yung angle na yan. Ayan. So nasa quadrant 4. Ayan. Nasa quadrant 4 siya. Okay. Next. Balikan natin yung degrees ng ating resultant. So ito yung components ng resultant. Okay? So negative 73, positive 9. Anong quadrant yung resultant? Anong quadrant yung negative, positive? Negative yung x, positive yung y. Anong quadrant yon? Kung titignan natin siya sa x and y plane. Nasa ang quadrant yung resultant? Kasi nasa negative 73 and positive. Kasi xy to. X is positive, x is negative, y is positive. So, ibig sabihin, nandito siya sa negative, positive na nasa second quadrant. So, that means hindi nagmamatch yung components natin at saka yung direction niya.
fourth ito, second ito. Ngayon, paano natin siya i-correct? So, ibig sabihin, class, ito yung nakuha natin in terms of theta. So, ipoproject nyo na lang siya sa kabila. Ayan. So, ito yung actual resultant. At ito yung nakuha nating degree. Ayan. Kasi yan. Yan yung nakuha nating angle. Kasi nakuha ng tangent, lagi siyang nakadikit sa x-axis. So, since nandito siya, so that means nandito yung theta. Pero kailangan natin direction is mula dito hanggang dito. So, anong angle yan? Ito yung totoong theta or direction. Ano ang totoong direction? Kung ang theta nung una ay 7.54 degrees. Anong gagawin natin para i-correct natin yung angle or direction? Okay? So, ang alam natin ay, ang buong ito ay 180 degrees. Ang itong part lang na to ay 7.54. So, ang gagawin natin, so negative yan, ima-minus lang natin or magdadagdag tayo ng, mag-add tayo ng 180 degrees. So, therefore, the correct direction is at 172.46 degrees. Ayan. So, ito yung ating tamang direction. So, therefore, the resultant is ano yung magnitude natin? 74.07 newtons at 172.46 degrees. Ayan. So, that's our final answer. Hindi pala nakikita. Ayan. Hindi pala. Yung buo na lang. Ayan. So, our final answer is at that angle. Any question? Okay, if you have your calculator, what's your calculator? Kamukha ba ng calcu ko? Ayan. So if you have your calculator like this, very easy to solve it. Ayan, very easy. So if you will go to our original problem. So this is the main reason why I ask you na gawin siyang ganito, na mas madaliban sa mas madali siyang kunin yung mga components kung naka-number sila. Okay, machi-check rin natin sila sa CalQ. So paano nyo sila i-check sa CalQ? Okay, ita-type nyo lang. Okay, so yung CalQ nyo is gawin nyo siyang complex mode. O, gawin nyo siyang complex mode. Ayan, tapos i-type nyo lang. 20, yung angle 130 plus 40, angle 160 plus 30, angle of 220, and then you press equals. Ayan. Okay, lalabas dapat dyan yung Rx at saka yung Ry. Try nyo. Kung ito yung calcu nyo, ayan. Kung ganyan ang calcu nyo or meron siyang complex mode, punta kayo sa complex mode, mode 2. Ayan. And then you type nyo lang 20, angle, shift negative. 130 plus 40, shift 160 plus 30, shift angle 220. And then press equals. Ayan, that's press yung SD para makita nyo yung dalawa. Okay, press yung SD. So, dapat lalabas is negative 73.24, which is, where is that? Which is this. Ayan. So, 70.42, 43, and 9.72. Ayan. Okay? So, nakuha nyo na yung magnitude, pero huwag nyo munang tatanggalin sa calcu nyo. Tapos,
i-press nyo ang Shift 2. Pag nakuha nyo na yon, press nyo ang Shift 2. Okay, and then you select 3. Yung merong R theta. You select 3 or yung may R theta and then press equals. Okay, and then press SD ulit. Ayan. So that means ang magnitude ay makukuha na natin siya dito sa last page. We will check the answer. Ayan. Ito. So, ang magnitude ay 74.07. Ayan. And the angle is 172.46, which is this one. Okay? May question ba? Oh, this is very powerful calculator. So that's why I told you, even if we are solving, we are adding 10 vectors, you can solve them or you can get the answer in less than 5 minutes. Okay. Ano tayo? Magsosolve tayo ulit. May question ba? Magsosolve tayo ulit bago yung seatwork ninyo. Seatwork yung tatlo. Bago yung seatwork yung tatlo. Isa pa. 4 naman. So, number 2. Let's find the resultant. Find the resultant vector. Well. Okay, vector A ay 60 meters at 40 degrees B. 10 meters at 20 west of north. C. 30 meters at 45 degrees. Ayoko yung 45. 60 degrees south of east. And then vector D is equal to 40 meters at 10 west of south. Ayan. Okay, class. Isa-isa. Diyan ba si Michael? Michael, can you... Kayong tatlo, So, ito ang sasagot si Michael. Ayan, Michael. And then, dito si Anon. And then, dito si Shanine. Ayan. So, una yung gagawin ay pwede bang i-convert niyo yung mga angle na yan with respect to x-axis? So, yung ginawa kanina. Ayan, di ba? Yung ito, kinonvert muna natin siya sa angle. Ayan. Yung mga ganito. Ayan. So, ano ang mga angle ng tatlong angle na yan? Okay? So, yun muna yung isang activity natin. Yan, pwedeng ibigay nyo sa akin yung mga angle ng tatlong yan. Ngayon na. Ngayon na. Sige, si Michael, may sagot na. Oh, okay. Ang galing. Ang bilis mo, Michael. Pwede ka na mag-test. Okay, so tama ka, 110. Yeah, you're correct. 110. Sa tingin ko lang, Sige. Sige. Ipa-plot natin. Since sumagot ka na, ipa-plot ko na. So, paano naging 110 yon? So, 20 degrees west of north. Reference natin is north. Tapos pupunta daw siya ng west ng 20 degrees. So, pupunta siya dito ng 20. So, nandito yung vector B. At nandito yung 20 degrees. So, di ba ang angle na to ay
90 degrees. So, i-add mo yung, ayan. So, i-add mo yung 20. So, 110 degrees. So, tama? Tama ka, Michael? Very good. Okay, so let's wait for Anon and Shanine. Okay, para mas madali lang tayo. So, ito niyan ay 110 degrees. Okay, Anon is 150. O sige, let's plot that. South of east. Reference natin, east. So, nandito yung east. Nandito yung south. I think, o sige, you rethink. South of east. Okay, tingnan mo. South of east, references east, tapos pupunta siya ng south ng 60 degrees. So, nandito lang siya. Okay, so nandito yung vector C. Ayan. So, nandyan yung vector C. Di ba ito na yung X? So, anong angle ba to? Di ba angle nito ay 60 degrees? So, ano yung angle na to? Talagang ginawa ko ba yan? So, that is still 60. Pero, look at the direction. It is clockwise. So, therefore, it should be what do you think? Since pa-clockwise siya, di ba pag counterclockwise, positive yung angle. Pag pa-clockwise siya, it is negative 60. Ayan. Or meron siyang counterpart. If you want nun, what's the counterpart? Gusto ko positive yung angle. Yan. Tama ka? So gusto ko positive yung angle. So gusto kong positive yung angle, dapat magka-clockwise, counterclockwise ako. So dapat ganito ako mag-measure. Yan. Anong angle siya nun? Um, 360 yung buo. Buo, 360. 180, 180. 360 yung buo, ima-minus natin ay 60. 300. Ayan. Or we can use 300 degrees. Tama ba? Okay, anong mas gusto nyo? Negative 60. Actually, pareho lang sila. Negative 60 man siya or 300. So, anong gagamitin natin? Negative. 300 na lang. No? Sige, 300 degrees. Pwede naman negative 60. Okay, so next is Shanine. So, what do you think is your answer? What's your angle? What do you think is your angle? 120. So let's see. That's 10 degrees. 10 degrees west of south. So 10 degrees west of south. South, dito yung south. Tapos nandito yung west. Pupunta daw siya ng west na 10 degrees. 10 degrees west of south. So mag-start ka ng south tapos papuntang west na 10 degrees. So nandito yung vector D. So ito yung 10 degrees. Ayan. Ang 120, nasa pagitan lang siya ng 180 tsaka 0. So 110 yon. So parang nandito lang yung 120. So nandito ka. So mula dito, o pwedeng mula dito, papunta dito. Ayan. Or mula dito, papunta dito. Sa positive na lang tayo. Ayan. Tama ba? Okay, ano bang angle yung sa south? Yung angle ng south ay 90, 270 ba? Okay, 270 degrees. Yung angle ng south. Tapos, kung itong buong to hanggang south ay 220, 270, ano hanggang dito lang? What if hanggang dito lang? Ayan.
210. Tingnan mo, 270. Tapos hanggang dito lang, 10 degrees ito. So, magiging siyang 270 minus 10. Okay, 260. So, the answer should be 260 degrees. Kasi ang ano nito ay, kung 10 yon, ito yung iba. Kung 10 yon, di ba 90 ito? Itong buong to, 90. Kasi 90, 180, 270, 360. Tignan 90. Kung 10 ito, alam natin ng buong ito, 90. So, ibig sabihin, ito niyan ay 80 degrees lang. Tama? Mula dito hanggang dito, 180. Mag-add ka ng 80. Kaya 260. So, the answer is, tama, 260. So, we have these angles, 110, 300, and 260. Okay? 110, 200, 360. Ayan. Pag nagawa na natin yan, nakuha nyo na yan, madali na lang. So, ipa-plot na lang natin siya. So, okay, same kayo pa rin. Kunin nyo na yung ating mga components. Ayan. So, ito na yung R. So, ito yung X, Y. Ito yung A, B, C, D. Unahin na natin yung sa inyo. So, yung kay Michael, that's 10 cosine 110. And then that's 10 sine 110. So, paki-compute. This is 30 cosine 300. And then 30 sine 300. At yung 40 cosine 260. And then 40 sine 260. Yung una, ako nang bala. Cosine 40. Siyempre sa akin yung madali. 60 sine 40. Yeah. Okay, sabihin niyo yung mga X and Y nang sa inyo. 60, 40. So, yung sa akin ay 45.96 and 38.57. Okay, so Michael, how about yours? And then Anon, yours. And then Shanine, yours. Give me the X and Y. Okay, kay Michael daw is negative 3.43 and 9.4. Ayan. Okay, thank you. Pag nakita nyo ng angle, yung calculus na yung magbibigay ng negative, hindi nyo siya iniisip kung nasang quadrant siya. So, yung calculus na agad yung maglalagay kung positive siya or negative. Okay, Anon, ano yan? X or Y? I think that is X, no? Feeling ko lang. Kasi siya yung nauna eh. 5.98. 3.42. Okay, so okay lang yan. Okay, kay Shanine is negative 6.94 and negative 39.40. Ayan. I'll start adding. So this is 9.62. Ba't pareho? Parang 25.9. Anong angle? 110? Ay 300. Parang magpapareho lang sila kung 45 degrees eh. Pero, teka. 15 yung isa. 15 yata yung X. Base sa calcio ko.
Type mo, 40, type mo, 30 cosine 300. Oh, so that's 15. It's not this one. So it should only be 15. Ayan. And then yung isa, sine. 40 sine 300. So that's ay, nangyayari. 30 pala. 30 sine 300. Ayan. So it's negative 25. Okay. And then we add. So we add all of them. So ibig sabihin mali ito. So that's 45.96 minus 3.42 plus 15 minus 6.94. Okay, so that is 50.6. 0.6 meters and 38.57 plus 9.4 minus 25.98 minus 39.4. A negative 17.41. Ayan. Okay. And then let's get the magnitude. So the magnitude is the square root of 50.6 squared plus the quantity negative 17.41 squared. Ayan. So what is the magnitude? Teka, i-check na siya. Baka compute tayo ng compute, mali pala tayo. 110 plus 30. 300 plus 40. 260. Okay, tama. Tama naman. Okay, so what's the magnitude? Okay, so the magnitude is, okay, based sa computation ko, it's 53.51. You try to check if tama ba yung kinompute ko or hindi. And then yung arctangent is arctangent of negative 17.41 over 50.6. So the answer is negative 18.99 degrees. Tama ba ako? Shift tangent negative 17.41 divided by 50.6. Tama. Okay. Tama ba? Okay. Ang final natin gagawin ay, diba, check natin, anong quadrant ito? Okay, kung ipa-plot natin, anong quadrant yung sagot natin, ang negative angle ay nasa fourth quadrant. So, nandito yung negative 18.99. Okay? Nasa fourth quadrant. Okay? And then, yung sagot natin, ano bang yung mga components ng resultant? So, ang components ng resultant, ito ay nas positive at saka negative. So, anong quadrant ang positive, negative? Okay, di ba? Ito positive, positive, negative, positive, negative, negative. Ito ay positive, negative. So, nasa fourth quadrant din. So, therefore, tama na ang sagot natin. Kasi nagmamatch naman sila na nasa fourth quadrant. Pwede na tayo sa negative 8. Okay?
Sige. So, kayong tatlo, Sumang, Michael, Ginto, Shanine, and then Santiago, Anon. So, ito yung last point nyo. Siyempre, may papagawa ko. So, find lang. Same lang naman din. So, find the resultant. You can submit this until tomorrow. Okay? Yeah. Of A, so that's equal to 20 meters at 140 degrees. B, 30 meters at 40 degrees north of west. And C, 40 meters at south 30 degrees west. Ayan. Anong certificate? Anong certificate na? Hindi, para lang alam ko kung sino yung sasagot. Siyempre, may plus lang kayo. Kasi baka sabihin nila, hindi naman tayo nag-ano. Diba? Ay, sandali. Makikita pala nila na naka-record. Tanggalin ko na nga.